strategy. Para ma-declare ang grupo nga winner, kinanglanan ko lang 3 ka puntos. 3 points na ang ginapangita ko para magtaog ang grupo nga winner. Okay, sige, sa recent final na, ladies, ang kamay sa dibdib. Concentrate. Save your jolly friend, save your jolly friend, save number 4. So everybody got the 1 point. Wala pa, isa pa lang namin, ito na ginaba. Ay, driver ko. Bala. Sige, isa pa. Ladies, ang kamay, ilagay sa baba. Concentrate. Save your jolly friend, save your jolly friend, save number 3. Number 1 and number 3. Sa ulo. Concentrate. Save your jolly friend. Save your jolly friend. Save number. Hindi naman has to say. Save number 1. 2 and 3. Go, go, go.